Hi mga kasawi, magandang umaga sa inyong lahat at kamusta na po kayo? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon mga kasawi. At ang ganda ng topic ngayon natin ngayong umaga at request ito ng isang masugid na followers na si Franklin na ito ay gagawin ko na content or tatalakayin natin ngayong umaga mga kasawi. At ito na po ang ating topic ngayong araw. Ano ang tatlong sign na malibog ang isang babae, mga kasawi? Alam ko na maraming makaka-relate dito. Ang unang sign natin, mga kasawi, is mahilig mag eye-to-eye contact. Alam mo ba ang mga babae, kapag once na meron siyang pagnanasa sa isang lalaki, ay malalaman nila natin ito kung bakit, mga kasawi. Kasi mahilig silang tumingin. Kasi kapag once ang isang babae walang pagnanasa sa isang lalaki, ay hindi niya ito tititigan ng malagkit. Mga kasawi. Kumbaga in short, mga kasawi, kapag once ang isang babae malalaman natin na malibog ito, ay mahilig ito mag eye-to-eye contact, mga kasawi. Kasi nga, mas inaakit nila ang mga kalalakihan or sinusudos nila ito para makuha nila ang atensyon ng isang lalaki na tumingin din sa kanila. Kasi ang isang babae, kapag normal ito na walang interest sa isang lalaki, ay never niya itong tititigan or magtitingin siya ng pinakamalagkit na tingin niya. Bagkos, ang gagawin niya ay hahayaan niya lang ito. Pero kapag once ang isang babae, mahilig ito mga kasawi talaga na magpa-pull in love sa isang lalaki, ititigan at titigan niya ito. Kumbaga in short, kapag once na ito ay tinitigan niya ang isang lalaki at ang lalaki rin naman ay nakatitig sa kanya, magiging eye-to-eye contact na silang dalawa mga kasawi. Dito na papasok na pwede niyang maakit ng isang lalaki. Dahil ang lalaki ay madali lang itong masidos ng mga kababaihan. At syempre, hindi naman sa nila lahat mga kasawi na ganito ang mga babae. Syempre, iba't iba kasi yung kanilang pamamaraan. Pero kapag once na gusto nating malaman na malibog ang isang babae, ay malalaman mo ito sa pamamagitan ng pagtingin niya kung paano siya tumingin ng malagkit na mapangakit. Ayan yung ating unang rason mga kasawi or sign. Ang pangalawa natin mga kasawi, alam ko na maraming mga kalalakihan ang makaka-relate dito. Mahilig humawak or touchy-feely. Ayan. Alam mo ba ang mga kababaihan, para malaman nyo na ito ay malibog sa mga kalalakihan mga kasawi, mahilig silang humawak. For example mga kasawi, kapag once nakakilala mo na ang isang babae, tapos ito ay mahilig sa iyo maghawak sa braso, mahilig sa iyo umakbay. Ayan. Kapag once na ito ay humawak sa iyo sa braso mo, mga kasawi, pero ito ay matagal na paghawak at may kasamang kurot na parang panggigigil, ibig sabihin yan mga kasawi, is type ka niya or andun mo malalaman na ang babae ay malibog talaga. Kasi ang isang babae na normal na mga kasawi na walang interes sa isang lalaki, kapag once na ito ay umakbay or naghawak sa isang lalaki, ay saglit lang ito. Hawak na ganito, tapik lang, tapos alis na. Pero kapag once ang babae ay may pagnanasa sa isang lalaki at ito ay inaakit niya, ang hawak niya ay pakurot na matagal mga kasawi. Na pinipisil niya yung braso mo or aakbayan ka na may hawak, na may kasamang himas mga kasabi. So, ibig sabihin, inaakit ka niya. Ayun ang mga babae na kapag ka malibog sila, yun yung mga sign nila mga kasabi. At syempre, hindi naman sa nila lahat na ganito yung mga babae ha, mga kasabi. May ibang babae din talaga na malnarisim niyan, sim nila na humawak sila sa braso, humawak sila sa kamay. Ayan, may mga ganun din na babae. Pero yun nga, malalaman mo naman kasi yun sa paghawak. Depende yun sa paghawak na ang mga kababaihan sa inyo mga kasawi. Malalaman yon kapag once nahawak na matagal na may pisil sa inyo na may panggigigil, alam nyo na yon mga kasawi kung ano ibig sabihin nun. Ayan yung ating pangalawang rason or sign. Ang pangatlo mga kasawi, alam ko na maraming mga kalalakihan ang makaka-relate dito. Ayan, i-invite ka na mag-usap kayong dalawa lang mismo mga kasawi. Ayan, ang mga kababaihan, lagi niyong tatandaan mga kasawi, magkakaroon lang sila ng invite sa isang lalaki kapag once na gustong gusto nila na masolo ang isang lalaki. Kasi hindi nila ito i-invite sa kanila kung gusto
kung hindi nila gusto na masolo ito kausap. May mga babae kasi na hindi nila masabi ng diretso kung paano nila makakausap yung isang lalaki. Bagkos, pwede nilang i-chat, pwede nilang i-text or call na gusto nilang imbitahan ito para lang makausap tungkol sa buhay-buhay at sasabihin niya lahat, may sasabihin siya sa'yo. So in short, mga kasawi, ay gusto kanyang masolo. Siyempre, kapag once ikaw ay gusto mo din yung isang babae, syempre yan na yung tinatawag na meron ng mamamagitan sa inyo na pwedeng may mangyari sa inyo dahil ginusto mo rin ito, mga kasawi. Dahil gusto kang masolo na isang babae at gusto mo rin siya, in short, ay pwedeng may mangyari sa inyo kapag once na ganito ang ginawa niyo, mga kasawi. Na kapag gusto nyong masolo ang isa't isa. Hindi naman sa nila lahat, mga kasawi, na ganito ang mga babae. Syempre, may ibang babae naman na ini-invite yung mga kaibigan nila, pero may iba't iba naman na pag-invite, mga kasawi. For example, invite nila sa birthday, invite nila sa groups, ayan, rides, ganyan. Maraming pwedeng invite, pero kapag once ang babae in-invite ka, na solo lang kayong dalawa, ay ibig sabihin na meaning ito kung bakit gusto niya na masolo kanya. Diba, mga kasawi? Kasi ang mga babae, kapag once na walang gusto sa isang lalaki, ay hindi ito mag-iimbita na dalawa lang kayo na masolo kanya. Dahil walang babae na gano'n na mag-i-invite na isoluhin ka ng isang babae. Except na lang kapag may sasabihin siya sa'yo na personal, na nahihiya siya na i-text sa'yo at gusto niya na makausap ka in personal, mga kasawi, sa personal. So, depende yun sa sitwasyon, mga kasawi. Pero kapag once na ganito mangyayari, mga kasawi, ay alam niya na merong interest sa inyo ang mga babae kapag once na gusto kayong masolo nila. So, ayan yung ating pangatlong sign, mga kasawi. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Syempre, sa lahat ng mga kababaihan, ayan, alam ko naman na nangyayari ito sa mga kababaihan. Depende lang yan sa mga kababaihan, syempre, mga kasawi. Na minsan talaga is may mga babae na sila na yung gumagawa ng paraan para maramdaman ng isang lalaki na may gusto sila. Kumbaga, in short, mga kasawi, is maraming paraan na dapat nilang gawin para lang mahulog sa kanila din yung kanilang gusto, mga kasawi. Syempre, hindi naman ito mali kung tutuusin, mga kasawi. Depende yan sa sitwasyon. Kung ang babae ay dalaga pa, wala namang problema na isisudus ba niya ang lalaki kung alam niyang may gusto din sa kanya. Kasi may mga lalaki na nagpapakipot lang din na hindi sinasabi. Pero syempre may mga kalalakihan din na sila yung nag-approach sa mga kababaihan. Pero may mga lalaki din kasi na mahiyain. So ang gusto ng babae ay pinaparamdam niya ito na gusto niya ang isang lalaki. Syempre, kumbaga gagawin niyo ang lahat para lang ma-pull sa kanya yung isang lalaki na gusto niya. Kaya nga, malalaman mo talaga ang babae na mas malibog ito kumpara sa lalaki kasi siya na yung gumagawa ng paraan. Ayan, titingnan niya ng malagkit, i-invite niya ito sa bahay nila na mag-solo or kung saan man sila pupunta. At higit sa lahat, mahilig itong maghawak, mga kasawi. Kasi may mga babae talaga na gano'n na hindi man nila sabihin na direct sa'yo pero ipaparamdam nila sa inyo kung paano kanila makukuha or kung paano nila masabi kahit galaw lang ito ay ipaparamdam nila sa inyo, mga kasawi, diba? Pero dapat kapag ganito yung ginagawa ng babae, kailangan ang isusudos naman nila ay binata. Huwag naman may asawa. Kasi syempre, kapag may asawa na, ay magkakasala na sila dahil taken na ito. Syempre, gagawin nyo lang ito kung ito ba ang nilalandi nyo ay binata pa. Walang sabit. Kasi kapag once na meron itong sabit, ay napakabawal na ito, mga kasawi. At syempre, lagi ko nga sinasabi sa inyo, nasa sa inyo yung desisyon nyo, mga kasawi. Kayo ang magdadala nito. Kumbaga sa akin, advice ko lang ito para sa inyo na makakasira kayo ng ibang pamilya kapag once na pumatol kayo. Pero nasa sa inyo pa rin yung desisyon, mga kasawi. Hanggat hindi pa huli ang lahat, pwede pa kayo magbago, maitama ninyo yung mali na ginagawa ninyo.
So, yan lang mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo sa akin. At maraming salamat din sa patuloy na pag-share, pag-comment at pag-react ninyo. Pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw mga kasawi. Mahal kayo ng inyo advisor. At mga kasawi, sa mga nagpapa-advise pala, ilang weeks na ako na hindi sumasagot, ilan-ilan lang yun ang sasagot ko kasi sobrang dami nyo po, talaga sobra. Hindi ko po kayo maisa-isa kasi magchat-chat ako ng isa, sobrang 10, 15, 100 na yung mga nagchat-chat. So, hindi ko po kayo agad marireplyan. Pero minsan kapag may time ang inyong advisor ay nag-iisa-isa ako ng nagpapa-advise sa akin. Maraming salamat mga kasawi. Mahal ko kayo.